15 anyos ako na baro ako pag-drive hin single nga motoran. Aton makakaupod liwat yan nga adlaw. Parehas kami yan edad. 15 anyos gihapon niya. Yan na 26 katuig na hiya nga nagdrive hin tricycle. Updi kami niyo nga hin pamatian naton ang life story ni Kuya Chamba. Let's go. Okay mo pa nga adlaw ha aton nga tanan upod na ko nan akon paborito nga tricycle driver. Pakilala kuya. Ako Don Ray Imbog Labita nga taga Barangay 628 sa Tacloban City. Kuya Don Ray, ano pwede itawag ha imo? Chamba. Chamba, kaya ano chamba? Kaya damot nakakachamba. Damot nakakachamba mo. Okay, so yan na nga adlaw kuya. May ada kita mga guti ay lang nga pakiana tikang hanaton mga magkirita. So naton una nga pakiana before or ug sa mag-pandemic, ano an imo trabaho or nakain ka? Ang trabaho, usa ko nga tricycle driver, nakanya ko Tacloban nga masaheros. Pila ka naka-anyos nga sigin pag-drive? 26 anyos pala. 26 anyos. 26 years pala. Okay, so pila nim edad? Nagtikang ka pakabaro pag-drive? Ada mga 15 years old. 15? Mga third year high school. Ako kay 15, ako 15 anyos ako, kuha na ako first year college. Asya, tuwing kapoy man ako pag in-eskwela. Naton ikaduha nga pakiana, ano ang mabugat na nga natabo haimo hanya na nga umabot nga pandemic? So akon nga mabugat ni tabo na akon yan nga pagabot ang pandemic. Tungod ang kako maluya ng pamasaheros, ang pamasada tag-usa na lang sakay. So medyo na hadlok gyapon ako kay tungod ito nga ising nga COVID virus kay bangin matap na nakuluwat. So, pero diri ka nagdi-discriminate mga frontliners kung sakasakali nga nasa kahirahi mo? Di raw, kita akong pila, nada kami St. Paul's. Pero man ang mga pasaheros, mga nurse, mga kandidat, ang mga soki, nurse, ada blood bank, midtakes, dito. Maupay kay... Sa mga, ang iba luwat, nagpapacheck up. Kaya gitahad, no? Kaya, saan akong ko kanala, Diyos na naglabing ang mga aramin eh. Kung magpadayan ako, mahadong ka itong pandemic, wala nang papangawon ng mga anak. Kaya sa amo malatagon, sure sabihin kami nga pag-drive. Kaya kung magikukuhaan nga iba, kaganak, wala naman. So, kung hindi mag-imino ko ila ko, wala ko makukuha nga income para pagpakawot at mga anak. Ano man Kuya Chamba, nagpabaksin ka na? Asa ba yan, wala pa. Kaya baga, wala pa mangud kami mag-good. Pero nakaparehistro ka na pagpabaksin? Wala pa. Saan ka man plano magpabaksin? So kung may damang magpangamon, posible akong magpabaksin. Kaya man ko dito kinukuhan din ni Aton nga kailangan nakabaksin. Kung patagan ka hintay machine, makadto ka ha future para kitaon kung ano't matatabo, kung may da pa ba kita pandemic or mabalik ka hapas para solusyonan or para pigilan it pandemic. So ang ko dito da nga napatigilan ko na ang pandemic. Kaya para makabalik kita na atong kuhan. Hantod nga normal. Oo, kaya kung hindi mapigilan, maray naman lagap ito kaya hindi malagap matutuwa. Kaya may naman lagya pa mga kakadlukan. Sa bagay. Okay, naton ika-upat nga pakiana, Kuya Champs, ano an imo masasag doon ha aton magkirita para dirihira mahulog hit mga maabot nga problema? Sa masasag doon at magkirita, di layara mahulog. Kaya itong din, labi na ko dyan na kami na nakatabaksin. Ano na nga nga, wala pa baksin, bisan di lang kapit pwede mahulog kay, yan na lang, may baksin na. Di na tayo makahadlog ka mahulog kay, kung magakuhan, mag-ampo lang kita, makagaraw, matakang kita mga pangalawas, ito nga virus, kuhan ito, wala na, pag-ampo. Ampo lang kita. Tapos, may naman baksin ay kang kahulog. Ito ba luwag, nasiring liwat, ito ba? Kaya kung mababaksin na nila, di rin ako nila makakaanak. Oh? Okay, bahin ko nila ito nga baksin. Hindi kat nga ba amat yung restorya ito. Restorya ito. Kaya di magagutat-tuan. Pero sa mga pagod na babaksinan, kaya para protection ito mo, panlawas, kaya di rin ka matap na itong virus. True. Paan mga wari pa dito pagpabaksin, pabaksin na kita. Diri la ito para haaton, para gyapon ito haaton pamilya or nakakaupod. Kay kung diri kita magpabaksin, magiging carrier kita hit virus. Alright? So, Kuya Chamba, last na, ano't imo request nga kanta para hay mo sarili or para hay mo friends or family? Anak ko
kuwan nga kanta kay tungod kay kuwan man niya na ana akong gudiro An Soldier of Fortune. Soldier of Fortune. Ayan, ano ni mo ngaran kanina? Soldier of Fortune, ang winaray? Sundalo nga Fortuna. Sundalo nga Fortuna. Alright, Alanis, let's get it on! Kita nga tanan nga nagpapakabuhian na inin apektado ko din pandemic. Labi na akong kita lait nakayod nga nagpapakabuhi para it aton pamilya. Salit kan Kuya Chamba, hay mo ngaran, chamba-chambahan ka na para inihay mo na kanta. I have often told you stories about the way I live a life of a drifter, waiting for the day. Now take a hand, sing songs, then maybe you would say, come lay with me, love me, and I would surely stay. But I feel I'm growing older, and the songs that I have sung echo in the distance like the sound of a windmill going round. I guess I'll always be a soldier of fortune. Times I've been a traveler, I look for something new. In days of old, when nights were cold, I wandered without you. But those days I thought my eyes that I see you standing there. Oh, blind is this confusing, shows that you're not here. But I feel I'm growing older, and the songs that I have sung echo in the distance like the sound of a windmill going round. Yes, I'll always be a soldier of fortune. I can hear the sound of a windmill going round. Yes, I'll always be a soldier of fortune. Yes, I'll always be a soldier of fortune. Para ano rin pa mga pavaksin na para bumalik ang ekonomiya nga makabalik gihapon pagpakabuhian kada man haadon. Sugad kan Kuya Chamba. Padayon lang itan kinabuhi ngan padayon pagpakabuhi. Ngan ayaw kita kangalimot pagsunod ng mga protocols. Amula, salamat.